Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy! Good afternoon! Damarian, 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 damarian. Hoy mga fans, Merindal na, merindal, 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 merindal. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good afternoon, Probinsya Canalbay, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Good afternoon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department. Sino yung partner? Si Carmel Hervera. Good afternoon po sa Indogabos, mga kapinki. Pinky on mo baby sa DCGB. Pasensya na kamuta. Halik kita sa Legazpi City Convention Center sa Expo Center para duman sa nagatindir kita kang Diocesan Synodal Mission Congress, ano? Yaon duman si Bishop Joel Bailon, asin po si Bishop Rex Paul Alarcon. Yan, ha? Didi, ang arsobispo kang Diocese kan Legazpi, ha? Baka kung naghali ka subago, nagkahuron-hurong kami nin halipot ni Bishop Rex, ano? Kumusta ka ngayon? Dahil kayo nagduduman sa Cáceres. Yan, ha? Kasabay-sabay ko kaya ini sa coverage kito kan Ibalong kan ano yan, kan Peña Francia Festival, ha? Kuwan pa siya ka ito, director pa siya kang Naga Parochial School. Yan, ha? Si Bishop Alarcon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Paminsan mga tugang magtagababas-babas lamang kita kan sa tuyang mga ano yan, nagibong kasalan sa buhay. It's a kind of ministries na dapat natong sabuton. Ano man ang ganang pig-apod na synodal mission, sarabay, mga tugang napaglakbay, the spirit of togetherness nin tao. Kan mga panahon, gari na hilingtan mga kapadian, ang satuya na mga obispo, na yaon dyan mga tugang sa pedestal. Gari na hilingtan sila na may distansya sa tuya, gari may barriers sa kada saro sa tuya, na garing mapagal sinang makahuron. Dahil ang tabi sa gap na nailing. Pero ngunyan, binago yan kan magtukaw mga tugang si Pope Francis, no? And then until now, si Pope Leo the 14th, no? Pinaghihiling ang misyon na dapat inisarabay na paglakbay. Bako lang na ang misyon para sa mga yaon sa simbahan, bako lang sa mga persona na inordinahan o mga consecrated person, kundi sarabay mga tugang an sa tuyang parokya sa paglakbay, pasisiring po mga tugang sa karahayan, asin para po mga tugang sa kagayunan kan sa tuyang misyon bilang simbahan. Ang simbahan niya to susugduman mga tugang sa probinsya Canalbay pala 96 point something. Nalingawan ko lang point na na-mention ni Father Rex Arjona Casobago. Konsiderado mga tugang Albay saro sa mga largest population of Catholics sa bilog na Pilipinas. Kaya kita, mga tugang na mga Albayano, dakulon talaga kita digdi pala na Katoliko. Dominante masyado ang numero kan mga Katoliko digdi po sa tuyang probinsya. Diba? Pero look at us, kitang mga Katoliko, mga tugang, ansaro sa mga masyado kitang liberated pag-abot tabi sa misyon. Pag-abot mga tugang sa pagtubod. Kita nga ni bagaday kita na pagbuotan na we must go to church every Sunday. Diba? We must attend masses every Sunday. Tapaminsan kita na mga tao, pag dito nagustuhan ang padi, dito nagustuhan ang panaguhumilik ang padi, midday kita nagustuhan magsimba, nakakaukod kita nga pigaapod na idolatry. We are creating idols of in some of our priests. It is not supposed to be like that, diba? Kaya lang araw kita kaan na mga Katoliko, kung dito kursunada ang padi, di kita nagsimba. Kung dito kursunada, mga tugang sa iyang humiliya, di kita nagsisimba. Pero, mga tugang, magpagkursunada ta ang padi, matibay ngayon ni magmisa, kita po nagsisimba.
Remember mga tugang that attending masses is not about priest. It's not about the message of the priest. It's about Christ. Amen? It's about Christ. Amen. Kung ako Ronald naging padi, magsala. Di sa kong masimba. Naroon naman ko lamang. So, sabi na akan, uminagi sa mga sa simbahan, sa parokya, simbahan. Ngayon, Dre, maray na hapon, Padre. Ay, maray na hapon po. Uy, Padre. Natatadyan ngayon sa bintana mo, may nakasabit ngayang palda, duster, buda ngayon may mga blouse, buda ngayon may mga bra. Nata ngayon may nakasarabit ngayon dyan sa bintana kan kumbinto mo. Sabi da kan ano ini, ay sus ko ngaya manay. Kung mag-asa sa nangaya ako nga sa limos, de kita ampar kyata, de mag-abante. Kaya ngaya ako nga nag-ako ng labada. Nag-ako na. Nag-ako na siyang labada. Remember mga tugang that our priests, mga tugang are celibate. Meaning, they have, ano yan, kasi nagkipigapon na vow of celibacy. When we say vow of celibacy, anong sabihin ka yan? Pag binikol mo yan, mga tugang na iyan, mga tugang na sa inda, dapat iyang gagamiton solamente sa pag-ihi sana. Tama? Gagamiton ang sa pag-ihi sana, daing iba. Kaya, di ko kaya. Ay, hindi sa ito. Grabe nga ang pasali mo dyan. Di ba? Pero look at them. Sinda, mga tugang, nagasakripisyo sa arog kaan dahil lang sa ministry, sa pagtubod, as in pagsunod sa tuyang kagurangnan. Di ba? Pagsunod sa kagurangnan ta. Kita man na mga, sa tuyang mga Christian, no? Kita ang sabi nga, the most liberated one. Sa ibang relihiyon, napagbuutan yan, di ba? Di ba? Napapagbuutan iyan, mga tugang. Kita pwedeng buutan. Pag-abo kita magsimba, kita may nasimba. Minasimba kita pag kita pa'y pagangaipo sana. Di ba? Pero remember that Sunday is our obligation to go to church. Di ba? Kami sa nagkabisihan ta, ako nga na ipabinsan, kasimba ko, bako Domingo. Di ba? Monday to Saturday, busy. Di ba? Pagal ka na. Imbis na magpaparakuan ka, makaturog ka, makakuan ka, o mga household chores na dapat mong gibuhon. Di ba? Pero bako lang ang paagi para kita mabawasan ang kasalan. Bago magkaturog, mga tugang, bago magkaturog, kay puhan na magnilay-nilay. Ano nagibo mo sa aldaw na iyan? Try to ask, try to discern what you have done on that particular day. Di ba? Try to discern. Ano nagibo kung ngunyan mal na Diyos sa aldaw na ini na bako maray? Ano nagibo kung ngunyan na maray? Siring man sa pagmata mo pagkaaga, ano ang gigibuhon mo? Ihatod iyan sa mahal na Diyos para po mga tugang magiyahang kita nin maray. Di kita masasala, tama mga brothers and sisters, di kita po masasala. Kaya sa bago, sabi ni ni Bishop Alarcon, mga tugang, ang pagsarabay na pagmisyon, ang salabay, dapat sinodal. Dapat open-minded kita sa ano man ang misyon. May tulungan sana yan, communion, participation, mission. Tama ba sa na-recall ko? Is that correct? Tama sa natandaan ko. Tulo, mga tugang ang satuyang dapat natandaan. Number 1 is communion. Communion as one. Sarabay, mga tugang kita. Di ba? Tapos, another one is participation. Participate in all church activities, in all church dealings, brothers and sisters. Di ba? And then, paano sunod? We need to be part of that mission. Remember, nan mga mission na yan, dahil mga kisweldo, voluntary kita gabos dyan. Kundi kita na mga tao, pag-gurang na, saka na kita nag-aktibo sa simbahan. Pag may mga concern, saka na. Pero pag ngunya na mga bakusog pa kita, we usually, mga tugang, ignore the calling of the church. Amen? Brothers and sisters, di ba? We usually ignore, mga tugang, if an invitation from the church, from the leader of the church, because habutang magdumantalit, hakursunadan mga yaon yan.
Di mo kursunado sa yaon duman ta chismoso. Di mo kursunado yaon duman chismosa. Di mo kursunado sa duman sa komisyon ta sinda tabilon. Kaiwal mo sa barangay, tay ka dinuhagi ka. Dapat unforgiveness sa puso din tao, dapat yaon yan. Sabi ka nag-text. Opo, Monsenyor. Di ba? Paano kita makakabante kung di ka nakakapatawad? Remember that forgiveness, mga tugang, is a way. The only way, mga tugang, to move forward. We cannot move forward without forgiving somebody or imparting forgiveness to anybody na nakakulog sa imo. Ta kung di mo mapatawad, mga tugang, di mag-aabantan misyon. Tama, dahil ta ka ngayon mapapatawad na sa ika ngaya, pinakararaot mo ngaya ako na kan ako ngayon nga, kinimpit ko ngaya sulimos, bako man niya totoo ito, pinakaraot mo ngaya ako. Bako mag-iiwal ka mong duwa, bako mag-iiwal, kasi natadaw ta kung hain kita, ang chirismisan sa buhay nin tao. Natadaw ta, nakikiaram kita mga tugang sa buhay kan may buhay. Ako iyon, iuyam-uyam daw ka na, nakikiaram ka sa buhay, nata, imbis na hilingon mo ang direksyon mo, nata nakikiaram ka sa buhay kan iba. Paano kan mga tugang naiinggit kita? Tama? Ano nga ng English kan inggit? Inggit. English kan inggit. Hello? Ano nga ng English kan inggit? Inggit? Envy. Envious act. That ang pagiging inggitira saro sa mga capital sins. Kaya dapat ang pagiging inggitira halion mo sa buhay mo. Kung ang sarong tao nag-asenso, ilingon mo kung nung ginibo niya, try to replicate. Baka dumangkaman mag-asenso. Baka na para nag-asenso, binutong mo pa ba, iurag-uragan ka. Brad. Maray na hapon, Brad. Oh. Tama ka talaga na it's not only a holiday obligation, dapat siyempre may enthusiasmo mo na magsimba. Iyo baga. Na bako lang na ang iba baga paano na yung na-mention so KBL. Para simba. So, Opo. Nagiriwal kita, migo, number one, natakaiwal mo neighbor mo, nainggit kita sa natakaiwal mong ka-office mate mo, natakaiwal mo ang mga sisay-sisay because nailing mo na siya nag-asenso ikadai. Anong problema mo taday ka nag-asenso? Ay, iba pa. Sabi kan texter tao po, Monsenyor. Di ba? Hindi man talaga nahali yan. Oo. Hindi nahali, amigo, na minsan baga sa pagkarami, nahilig ka ng pagkaray. Yeah. Pagkaray mga. Ako, migo, unang ugali ko, migo. Nag-attend baga ako, pinadala baga ako mag-seminar. Adi, mag-attend din mga convention. Pag-aram ko ng pigya, sabi niya, magmahon ako, tago-sabihon, sa pigtaram niya, naginibo ko, tama ako, it's a kind of validation. Binabalidate ko na tama so ginibo ko. Pero ang iba, pag ay, sus, aram ko, para ulit-ulit niya kay ni aram ko na iyan, sinabi na naman, tako dapat, i-validate mo na tama so ginibo mo. Gusabihon, nasa tama kang direksyon. Tama? Tama, amigo. Oh, di ba? Diretso ang andas. Oh, correct. Nganing diretso ang andas. Tapos, ang bigatandaan kumigo, suday ko paaram na sinabi niya. Tama. Nangyari sa tao ang tama, nangyari sa tao na nainggit. Yes. Kung ang iba, pag ay aram ko na nga, mga speaker niya, aram ko na nga yan. Bago dapat araw ka, magpasalamat ka sa tama ang sinabi niya, nagbabalidate kang ginibo mo. At iyo. Isa nga sa restaurant nito, maundro sa saro. Ano po? Hindi akong siupaw. Masabi lang so saro. Tayo mo daw nga ako. Tayo mo sa drinks, tayo mo sa drinks. Oo. Taon. Tayo mo daw nga akong tisyo. Umorder ba sa saro? Tayo mo daw nga akong tisyo. Tanda nga eh. Nauyam na sa lalaki. Ay, inda. Ano ka pa ngaya? Ano ka pa ngaya? Ang tisyo. Tig-arong niya ako. Ako na, Yes. hindi ka tumagawang tisyo. Yes, oho. Kaya kita migo, nag-riwal buda din haloy ang pag-asenso sa buhay, tapi gihiling ta, so
so success kan iba. Pag nahili mo na successful ang iba, naiinggit ka. Amigo, Yeah. ang isang tayo sa mga capital sins, pinakod ng pride. That is pride, amigo. Fried chicken, di ba? Yan ang denial ito. So, amo niya maungusan siya. Correct. Halang ko ang pride mo eh. Ikainggit mo ang ang asinsadong iba. Mm. Yes, pero sometimes amigo, ang pagiging, ang opposite ng humble. Humble. Yeah. Ay, minsan na may Mhm. significant sa mga ma-pride mo tao. Yes. Kaya Yes. isa lang, Yes. tingin mo, ano, balik ka rin nangyari. Mhm. Ang mapagbumbaba ka, sa bagay, nasa written in the Bible. Amen. Kinakaasi. Mhm. Yaman siya niya, Yes, okay. Thank you, amigo. Thank you. Di ba? Ay, ako, sa totoo lang. Kasubago, duman may nakamit video na kasubago duman sa Synodal Congress na ito. Magmao na ko na, yaon sa kuyang mga kamidbid na mga very active sa church, mga tugang, and sabi sa kuya, Re, kumusta? Nga ko maray po, aram mo permita ka piga sabay sa pangaji ko. Ay nga ko, salamaton po, isabay mo ako sa pangaji mo. Ano nga ko may pangaji mo? Di nga magparadinurat. Makarawunon no. Makarawunon sa saro duman na para antabay ko na. Seryoso, mga tugang. Natataday kita usually day kitang unidad because we lack mga tugang ano yan apod ka yan ikaw kita kakulangan sa tuyang satisfaction sa buhay. Gusto de kita na satisfy sa sadirita. Pag nailing ta nagasinson iba, nainggit kita, nauyam kita, ikinakauyam ta iyan. Di ba? Sabi ni midbinindo si Kwan, midbinindo si sa ingani ini si Jack Ma. Midbinindo si Jack Ma. Sabi ni Jack Ma, di mo nga pagibuhon, ang failure ngayanin sa rong tao, adalan mo, kung nata nag-fail siya. Di mo nga pag-arugon yan. Ang arugon mo nga, so ginibo niya kung nata successful siya. Di ba? Nata nga ito successful ka. Di ba? Ako, I don't care kung nga ikaw, ay utong nga si Kwan nga marayon, ay saka, ano man ka na ikainggit mo, yan ang buhay mo, buhay niya ito. There is always, a comparison, mga tugang, is not an option. Never compare to anybody. Never compare yourself, mga tugang, to anybody. Yan ang buhay mo. Ika ang nagibo kang buhay mo. Kaya arog ka ang sitwasyon mo. Hello? Minsan, amigo, Yeah. puro ka inggit, dahil ka man masinso. Yun na nga na. Nagparakaong kapang man lalo nagulpi ka. Kaya sabi kang iba, Oh. Nasobrang kang mani. Oh, di ba? Kaya sabi kang iba, maghingaw ka man ngayon. Oh. Nganing makapaguso ka, makutan mo. Yes. Ang number, amigo, sabayan mo ki-prayer. Exacto, migo. Aram mo, once you pray, do not expect na itatatulosan sa imo pare. Yes. Pwedeng haloy. Ako, sa experience ako sa buhay, natatao yan pero pwedeng haloy. Pero may mga tao na pag nag-pray siya, makaskason ito sa iya. Kaya nga Di ba? Meaning, if your prayers are not, granted, sabi na, maybe kulang an sa imong pangaji o kulang kasinskiridad sa pangaji mo. Tama. Di ba? Or maybe pag hinaloy iya na itanaw sa imo, pinag-aadalan ng Diyos kung ang grasyang iya na itataw si mo, ano ang abutan mo daw? Maray daw ang sa pagkatawo mo. Yes. Tapos natetest dyan ang buhay mo kung ano ka nakatagal. Dahil na magsinimba migo sa aga, taoy ka nang humiling ini. Pwede na ini. Okay na. Ay, baga. Parte na. Dahil mo da, amigo, baga. Yeah. Ang pagsimba. Na. Ikagat sa to. Sarang oras masa na mga, ano? Iyo baga. Nakasinig ka nga ng 2 oras may ka ba nga? Yan, tama. Nakasinig ka nga ng sarong oras mga. Parang misa, sarong oras, dahil mo natagalan-an. Yes, para kita ko na nakatulik mo. Nakusilbar na Ako ako. naman, Nagsisirim mo, nakashort. Naginit na. Migo, migo? Ang iba nagsisirim maglalaki, magbabae, nakashort. Di ko na kursunada yan. Nahiling mo ng masimba ka, nakashot ka. Maski lalaki, nakashot ka. House of worship yan.
Although, Katsinilas pa, amigo. ang mahal na Diyos, dahil man nagpipili kibado mo kung anong sulog mo. Pero, kay puhan yan na, gari, bako man na bago ko, di, ba't malinig ka sa naman? Ang imang amigo, katsinilas pa. Oh, bagay, baka dahil sapatos. Pero pag sakat, pero katsinilas, dahil pag una ba dahil sapatos, ang auto magayonon. Saka baga. Hindi, gari ba? Kung pagar, paano kami ko? Gari, dahil ka disposed. Yeah, Correct. correct. Hindi mo magang Gari, simple san. gari bako mo yan, gari bako mo siya kwan, gari bako mo siya kwan sana, gari sana, so gari, relaxation mo lang. Yan, gari ba kung mo priority? Oo. Di ba? Naili mo kang panahon nagsisirimba. Kita mga, Oo. hindi ka makaling kimangalukan mo niya na panahon. Yeah. Kaya parang nag-upgrade na sala. Batan ibang magsuruta mo yan, pag simba, di man titapos. Yan, yun ba yan? Obserbare, masimba. Primerong basa, nawara na suduwa. Kaya, Suminakat na sa motor, suminakat na sa auto, naglakaw-lakaw na suduwa kung hain na. siguro mga sa simbahan, dapat tapuso mo, ang blessing, ang pigano dyan. May mga parasimbang gano'n nagsini. Atay, Nagabot na first reading, pinatapos ang misa, inulit, pag ulit kang first reading, uminali, tapos na. dahil nalang suka double. Yan, so kadopon. Ayun na. Okay, Migo, salamat. Buda, pag uy, kita daw pag nagkukuwang kita, pag apod kayam, pag nagpipisbi video daw, pakaraya daw nindo ang pisbi video. Kita pag nagpipisbi video, garo kita electric pan, tango na baga, tango, wala to, tango. Dila, dapat sabi, peace be with you. Sabiha daw, ulukan mo, tapos peace be with you. Bago nagari kita electric fan, tango na. Di ko alam po. Look, ikaw kipig-upod mga to na power of communication. When you communicate, it must be honest, felt by someone. Di ba? So, receiver kan sa imong mensahe. Nakaulok ka duman sa peace be with you po. Si bagong kamang kang kampang mo, tango ang kasana. Ano ba yan? Tulto lang ani. Tulto lang. Pero, good afternoon, sabi kan texter ta. Good afternoon, Henry M. Magayuron ang sa imong sinabi ngo niya na aga, gari pati tinamaan ako. Ako, pag ako nagpipray, haluyon itao, pero nangyayari. So sa kuyang madihon, pag nagpipray siya, makaskason itao, iyo. May mga taong arog kaya, igo akong kamidbid na, para ko yung istorya. She prayed for something. Ngaya, para pumasa sa board exam, para sa arog kaining bagay, ang gabos niyang prayers, naigtatao sa iya. Di ba? Kasi, may pigigibo siyang sarong bagay na kalugod-lugod sa mata ng Panginoon. You know why? Mahilig siyang magtao sa pobre. Mahilig siyang magpakaon sa mga nangaipo. Sabi kan mahal na Diyos, feed my sheep, sabi ni Jesus Christ, pakaunon mo ang mga karnero ko, ang mga nangangaipo, tawanan mo. That is her attitude. Amen? Di ba? Pero ilingon mo kung paano siya tinatawanan mga tugang nin blessing kan because pag nagtatao ang giving mga tugang, you are not expecting something in return. Tao ka sa ng tao. Hello? Marino hapon, baby. May kamidbid kami, ako may guna na ako 500 na taong 1,000. Mayaman. Gusto ko nga ning pumila. Una ko, gusto mo manumaro. Di ko kaya. Kakuriputan mo nga pa, no? Kuriputong nga, kung nga manao. Pero ilingon mo talaga ha, once na ika ma-open hand kami, gumay tinao ka, ang return talaga, sa totoo lang, Trifolds, tenfolds. trifolds migo, tenfolds yan. You do not expect something in return. Ang pagtatabangan mo pati, so talagang tunay na ngangaipo. Bakos
sa BP, Oh. when you're praying, don't expect. Yeah. Yeah. Gusto sabi yun, pabayaan mo na. Tinawag mo na sa iya. Pabayaan mo na. Yes. Napakabot ang oras Yes. na dapat ang oras para sa iyo. Para sa iyo mo yan. Yan. Tama, amigo. Puda. Kasi hindi ka mag-expect. Alam mo na ta. Tamili ba sa muna ito, dagit ka. Di mag-asa ta. Correct. Mara mo may rason kung nata. Yan, BP. Nata den sa imo tinao. Frustrated ka. Correct. Pag nagpipray ka baga, it should not be frustration. Oh. Let it be. Alam naman ko lamang na mga na sarong aki ngaya, Lord, tenang ya kong sangribo ta. Pambalon ko lamang. Nadangog kan sumayaman migo, tinaw duman sa pulis, sir, itaw mo tabi duman sa 500 duman sa aki. Tinaw kan aki, sa aki kang pulis. Sabi kan aki sa si altar, Lord, sa masunod tabi, next time ha, pag mataw ka po, may pagpagya sa pulis. Nadamay pa sa pulis migo, kay Rakman. BP, saan ka? Dahil ako masimba. Yeah. Nata. So, may niramon ka na ngunyan. Ano pa ma? Kompleto na. Okay, Migo, salamat. Kompleto na pala ngunyan. Kompleto na sa humiliyan ngunyan hapon. Pero lingunin do, kung ang sudo akong aki, debaters hindi. Sumato ako, debater sa Ateneo Dinaga. Uning kadawa kong aki, kan high school, debater sa UST. Senior high school sa Sanaga, debater pa siya. One time, nag-travel kami pa Manila, nakaabot sa duwa sa, sabi kan aki ko, nandadango kaya sa radyo, nakadang monitor ako sa radyo, ang war, ang news, discussion kan announcer is tungkol sa giyera, sabi kan aki ko, sabi kan so, itong primero kong aki, dapat ngaya, we need peace. We need peace ngaya to end war. Sabi kan sa kuyang ikadawang aki. Sabi kan mato ako, no Darren, sabi niya. There must be love. There must be love to achieve peace. And when there is peace, to achieve to ease war, sabi niya. No, ngayon we must secure peace to have salbata. Nagdebate sa duwa sa auto. Pero ninuwang ko baga, pumundo na kamuta. Dahil ko na ipadago sa pag-drive ko pa. Pero look at them. Love and peace. When there is love, there is peace. When there is peace, there is love. Tama? Kaya lang we usually forget mga tugang the word love. Ang love ang satuyang pagkamuot, pero may mga tugang may kondisyon. Gusto kita, pero I like this one. Gusto kita, pagbigyan mo ako nito. We always, mga tugang, have conditions in life when we share love to anybody. Nasabutan, pero kung namumuot kita sa tuyang neighbor, sabi nga ni, love your neighbor as you love yourself. Diba? Ang may baman ugaring mga tugang, inilusyonan sa neighbor, ibang pagsabot. Ikaw nga salbatanak, inilusyonan mo, made, so aki ko, inilusyonan kan aki mo. Sabi na kang aki mo, love thy neighbor. Ngayon, di ka magpa-ilusyon dyan. Nata man nga, mami, ay di ka dyan mamuya sa lalaki nga sa inuta. Nata, oy, di ka magpa-ilusyon sa lalaki nga. Nata nga, mama, ang lahi kan mga lalaking yan, lahi ang kiharalabaan kamot. Saka baga, Ronald, bako na judge tulos. Sabi man kan sa rooy, di ka nga dyan, nunoy mamuya sa babaying yan. Ilinga nga ya. May tumon, sorry po, dek rugod tapuson, tama ka mapasala kita. Sinyalado nga ya. Pero look at us. Sa tuya, mga tugang na analiso ng buhay tangon yan sa presenting ini. Di ba? Sa presenting ini, ano sa tuya na buhay, mga tugang? Are we happy? Tabi. Sabi ni Renen, if you want peace, go home and love your family.
Sabi ni Mother Teresa, mga tugang of Calcutta, si Saint Therese of Calcutta, sabi niya, if you want peace, go home and love your family. Every single line on time, you admire. Di ba? Your brain like If you want peace, umuli ka sa konsaing ka, kamutan mo sa diring sa imong pamilya because mga tugang ang pagkamuot nagpupuon sa harong. Amen? Kung ang pamilya nagkakaminuruotan, gabos na pamilya nagkakaminuruotan ang komunidad. And let there be peace. Good afternoon, Henry M. Thank you rin ha. Sabi ni Contextor ta, Kuya, wala akong alam tungkol sa mga bagay na iyan. Kasi ako, nakashoot din ako pag nag-church. Kasalanan ng ninyong mga lalaki kasi nakatingin kayo sa aming nakashort. O sige, sige lugod. Sige lugod. Uli manasaro, wala kayo pakialam sa amin kung mag-short kami sa church, mag-concentrate ka mo sa padi, bako sa mo. Ang mga lalaki man kaya, manata man ka muna na. Basta may nakashort, nakahiling tulo sa tabay, dunat-dudat po. Di ka magparagibo ka na pag may nakashort, hihiling mo tulos ang tabay. Ano man yan? Ang beauty nin tao, di nahiling sa tabay. Ang ugali nin tao, di po nahiling sa tabay. Ang tunay na ugali nin tao, ang tunay na gayon nin tao, di nahiling sa tabay. Nahiling yan mga tugang sa ugali. That is the beauty of life. Attitude usually is the best thing mga tugang to discern. Kung siya magayon, o bako, sabi nga ni, beauty is in the eye of the beholder. Kung sabihon, ang gayon nakadepende sa nagkapot. Tama, Carmel? Tama. No, tama daw. So gayon, nakadepende sa kuminapot. Ayun da. Day, seriously. Depende sa appreciation ng tao sa gayon. Di ba? Alright. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tama ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay. Maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Good afternoon, Henry M. Sabi niya, good afternoon po from Virac, Catanduanes. From Mamanggal, Virac. Yan. Good afternoon, sir. Nahiling taka po sa Virac kang December ka nag-distribute kamo kang relief. Nagkipag-picture nga ni po ako sa imo. Kaya lang dita ka po halurong kihaloy. Takadakol ka pong kahuro na mga tao. You are so friendly po, sir. Kaya po dakulon kang paradangog and I'm proud po na nakataning ko po ika. Ay salamaton po madam or sir, ini pong texter ta. Ano ini Ronald na bisita tatabi na? Ano ini oh? Mano?
public service. Palaugan na tabi, palaugan na tabi. Palaugan na tabi. May public service na tabi ini, nabisita ko digdi sa DCGB. Ay dagos na po kamo sir, takabi na po diyan ta. Pilingon ta daw ini na bisita ta digdi. Dagos na po. Paragos na po ito. Isa po ining kay ba mo? Ano po? Agaw mo po ini? Hindi po. Paano mo po nagum ini? Kabiga na tabi ang microphone. Di ko man tabi haron kung paano ko siya nagaw. Kabiga. Paano mo? Di ini isa mataram po sa inyong duha. Ay ikaw na magtara. Kabiga na po sa microphone niyo. Pero alam mo na paano mo nagum ini? Paano mo na kumbinsi ni si Mrs. mo na mamuya sa imo ini? Kay ito sir, gwapo ako. Talaga? Pareho kitang duha sa totoo lang. Ako pag nailing kami ni Major sa luwas, tatangya tanong mo yaman ini sa imong agom. Kaya talaga, may tsura kita. Iyo po. Habang naghaloy, naguluya kitang lalaki, adi. Iyo, tabi, sir. Linga ang buko, dito na sa nao. Sa totoo tabi, Sir Henry, kada alas 5, nagadahog na kami sa iyo. Ang lalaking pogi na hindi inuumaga. Ulitan sinabi mo. Ulitan daw ang sinabi mo, tabi. Si Henry M. Tabi, ang lalaking gwapo na hindi inuumaga. Yan! Okay. Ano pong pangaran do? Ako po sa Muya pong Opo. barangay sa Daraga. Ako po si Jack Cerezo. Jack Cerezo. Sarap po akong lupon. Lupon sa Daraga Albay. Jack Cerezo. Ano pangaran ni Mrs. mo? Ano pang pangaran mo, Mrs.? Pamela po. Pamela Cerezo. Cerezo. Pamela ini? Alat mo na. Sinta ka nahiling kang inot. Sabi sibog na po digdi. Sinta ka nahiling kang inot, tabi, Jack. Hindi sa kaya mo kang inot. Bako masalay. Okay. San Roque, lopon ka kang kwan. Iyo. Salamat sa pagdito sa DCGB ha. Ano po may paglilingkod? Tabi, sir. Gabi gigaret ba yung microphone? Kunyan Ano po tabi, may paglilingkod? paano Sir Henry, alas 5:30, pag sinundo pa siya sa opisina, Opo. imbitaran po kami kang tita niya, dyan sa Gugon, Purok 2, Opo. sa Magnaye Compound. Okay. Ngunyan, may hams po doon, may nag-aging motor, nahulog po ninda ining kwarta, dahil ko po aram kumpirin, dahil ko po pigbilang. Pero po, may nakalaag digdi o sa... Di pag-describe kimaray, nganing suma-claim, ito mo tabi sagot, tiling ko Yan po. Yan. Suma-claim, nganing na ma-explain niya kimaray ha. Yan po, may nakasurat po dyan na May okay. Di Yun. aram ini, binilang mo ini. Dahil na po, Pira daw ini. pagkawasak po kaiyan, Ni ang sinyalis migaw. Yun niya. Itabi. Dapat tanda niya ini. itabi. Iya. Ni sa amount? Iyo po. Ano sa amount Iyo to? po, iyo po. Iyo, dapat aram niyo sa amount, diba? Aram niyo, inang amount ini. Okay. Paano ini nahulog ini? Nakamotor po sindang duwa, sunudan. Oho. Ngunyan, may hams po duman sa tangod kang arong kang tita niya. Opo. Pag lampas ng ganinda, Oo. nahulog sa garo sa bag ninda ito. Nahulog sa bag. Opo. Ay nako. Di mo tanda lamang sa motor ka, sa palit number kang motor? Makaskas po, so padalaga ninda. Ano nagmotor? Lalaki? Duwang lalaki po. Ang lalaki, bago na kababayan kasunod. May mga lalaki na pag nagbumotor, makaskason. Itabi. Pag kasunod, bako agom. Karaman sana. Karaman. O di, kung so amount, saan po ni na, anong lugar tabi ito sa na? Purok 2, Barangay Gugon. Kami katabi sa may graday tabi, Jack. Yan. Purok 2 tabi, sir. Barangay Gugon. Barangay Gugon po. Okay. Naisipan mo ihatod sa DCGB ni? Kunyan tabi, sir, ika po ang sikat digi sa tuya. Yan naman. Picture daw tabi kami, Ronald. Iposta lamang ini. Picturean tayo. Ito paposta ini social media. Picture daw tabi kami. Yan. Kaya tabi, sir, di kami sa imo. Opo. Kasuugma, Oo. 5:30 na, sabi ko, wala na si Sir Henry. Hapon. Opo. Yeah. So, bagong aga naman tabi, sir, di kami nakaligdita. Napalamaw kami. Sabi ko, wala na si Sir Henry M. Iyo. May programa siyang alas 3. Dumanunta niya ako alas 3. Iyo. Picture daw tabi kami nila. Tayo posta lamang ining duwang ini. Pwede ka mo i-post sa Facebook? Iyo, tabi. Social media? Iyo po. Pwede? Wala Pwede pong problema po. Iyo, okay. Sige daw. Ngani na kuan ni ako ara mo migo. Wag mo na ako sa tawong honesto. Maugmahon ako sa tawong honest kaya ako usually I practice honesty man yan sa pag hinapot ako sayang kali duman nagkaon anong kinaon mo kun lang kusido
Siya kay ba mo, solo. Sulo. Diba? Ano mas nagat? Basta tabi sir, iyon ang no may pano, pero may pagkaaga, ugali mi na Iyo madawag po. na pulo, madawag na tabi tulo sa imo sa Oo, alas oo, 5. oo. Lalo na pag nyao na kamong doon ni Joshua Bilo. Is arin so blind item ang pigabangan mo. Iyo nga ni. Si Diyos pamaray man lalaki ito. Mabuot man. Mabuot man. Manas ako ito eh. Ako nag-training kaya ni. Ninong. Nino. O di ano tabi itiwala mo sa kuya ini. Itabi, sir. O ta Itabi. ulit-uliton ko na lang ini Iya po. na kwartang ini tabi Mr. Iya po. Jack Cerezo and Pamela. Pamela ini talaga Tunay. nangalas man ako sa imo kung paano mo napamuyan ni si Mrs. mo. Gwapo talaga tabi ako sir kay ito. Ako sa ko. Nadarama, actually, bako man ang sagwapuhan migo. Ang lalaki, kung natanong mo yung kibabayaan mo kung ano, tama manay, Pamela, pag man sa nasagwapo ka, ugali. Ugali. Sa ugali ni lalaki, wala kung paano ka makitungo sa iya. May namumuya ka. Kaya minsan mailing mo, kagayong gayon kang babae, ang boyfriend o girlfriend, gari so, binuwag ni Manny Pacquiao kiwalahon. Kung bako gapon sa lalaki, sa babae, medyo, bako, minakomment kita, bako ngaya bagay, igo siyang nahiling sa iya, nagustuhan niya. Kaya sa na in love. Bako yung, Ate Pam, piling yung nahiling mo. Uy, salamaton sa inyong duwa ha. Salamaton man tabi, Ta sir. ipa-post ko tabi ini, Iya po. Buda. Thank you so much ha. Opo. Baka mahiling. Welcome. Okay lang sir, mahiling sa picture nindo. Ay. I mean, nahiling so Sa video, sa- picture nindo sa Okay lang Facebook. po, sir. Wala po Okay lang sa indo ha. Opo, wala po. Na i-post ka mo sa Facebook. Iyo, Okay. ta nganing mailing ta buday pa ulit-ulit ko At ini. ako na may video niya din kami nung naka. Yung nga ni, may contact number ka mo? Igo po. Igo. Ay sige, wala talo sa cellphone number mo tabi. Iya po. Suratan daw tabi digdita. Ngani na pag duminigdi o mag-claim ini. Taday may kay ini Jack itatao. Iyo po. Hanggang sa day niya na di-describe kung peraso kantidad. Iyo. Surat mo tabi diyan so ngaran mo guda ngaran ni Madam Pamela, buda tabi sa contact number mo ha. Dapat ikata sa diri mo ini, madi-describe mo ini. Ayun. Di ba? Tabata orang IDO, ora tabing ID digdi. Pag natara mo kung peraso kantidad, sa mo ang kwarta. Di ba? Ako yung exact lugar. Oh, buda itara mo tabi amigo kung sen mo na purot, sen nahulog. Iyo, yan. Di mo lamang na ko sa plate number ano? Day Kanmotor po, ano? day po na ako. Iyo. Mali Uy, yan makayon. sa Anong hanap buhay mo tabi, Ate Pam? Nindong duha. Ano po ako, private employee po ako. Saan ka po nagtrabaho? Diyan po sa Kabangan sa Philippine Duplicator. Philippine Duplicators? Apo. Para kopya? Yes. Copier po. Mga Copier. Adi, Kami po nag Philippine Duplicator. Pero nga po naki nindo. Saro lang po. Charo, ay, tipidon man. Ayun. May edad na po nag-ago. Ay, yung nga ni. Sigurado kang sarong aki. Nindo. Ipo sir. Ayun Ah? po. Ano po yan? Minakajak, minasugpong, ang pigapot ko si Mrs. Oo. Ano yan? Ay ulit-ulitan ko na lang ini para sa indo. Ani nang kwarta, makabalik sa dapat natag sa diri. Po, baka Iyo. nga ni po, sabi may baka ano yan, sweldo. Correct. Baka sweldo ninda o pero dai kung natanda nagdi sa DCGB ha. Baka dai nag-aasa siya. O baka sa ibang radyo duminuman may pangyari sa mga baka. Ikatabi jak anong hanabuhay mo? I-install po kay solar. Patibayo. Solar totoo ka sa solar? Ayun. Butang sa number mo diyan. Sa totoo, tapos ko palang pagkamitan si PA administrator. Si Rosal? Talaga ha? So tatao ka sa may sanada. Tapag yuminaman ako migo. Ako talaga gusto magpabogta kay solar panel. Kaya lang ang problema ko, baka man ako mayaman, wala man kita Medyo ipambakal. pang Oh. Mahal ang solar panel eh. Ano ang tinapusan mo, migo? Electrical engineering po. Electrical engineer ka? Bako po. Engineering, electrical engineering. So inadalan mo na lang sa solar. Ade, Iyo po. ikaw nagtakod pa lang kay Provincial Administrator Rolly Rosal? Iyo po. Ayun, okay. Sige, may tabi, ha? Number mo ini? Iyo po. Okay, Jack and Pamela Cerezo. Yan. Yun yan sa tuyang karahayan mo niya na pagkahapon. Salamaton sa inyong duwa sa pagbisita. Budas tiwala kayo na sa DCGB, ha? Iyo po. Ayun po. Pero pag ini din na-clip miniki mga duwang aldaw, rimat, ipapamahaw ko ini. Karaman sa nade ko gusto magpa-picture kita. Iyo po. Ronald, picture tabi kami na tabing yaon pa kami picture do tabi kami. Uno sa cellphone niya Kung picturean mo kami tabi ta.
Souvenir baga. Di ba? Salamat sa pag-antabay, ano, pag-aga. Permi po kami yung ulit sa... Iyo, ako kay aram mo, pirang taon na akong sign on sa radyo. Kuha na gawin ako, 2000 pa ako eh. Halos 25 years na eh. Sige daw, tabi. Picture. Pasira naman picture na, Ald. Yan. Oho. Ay, garit. Pugi daw kita dyan, Ald. Tabi. Bakit pang-istorya kita kaya ding diba? Uy, salamaton tabi sa Lujak and Pam, ha? Mainit. Iyo. O sa pabrasada ako nito ang mga makatransfer lamang sa konsen ng pagiging honesto na tao. Ati Pam, Shout salamaton out man maraya. po tabi sir kay Kesay. kay Mamay Nanding sa tita niya po. Nanding. Opo. Taga saan po ito? Taga Albay District. Albay District, Mamay Nanding. Landing. Ah? Nanding. Landing. Magdaraog. Mamay Landing Magdaraog. Primera ka anta ba yan? Ay, Pirmi tsaka po sa imo sa may nagdiba. birthday. Sipa. Saka so may birthday niya pong auntie si Mamay Rosie kaso hapon. Kaso Happy hapon. birthday po. Rosing, ano pilyedo? Dineros. Dineros. Yan, Rosing Dineros. Oda si Mamay Landing. Nanding dyan sa Albay District. Okay? O salamaton mga ano ka, Ate Pam and Kuya Jack, ha. Salamaton na. Ingat ka mo, ha. Apo, salamat Ingat ka mo. kami. Mabasahin dumanlugod ang biyaya din mal na Diyos. Okay? Si Siring man. Salamaton na maray. Thank you. Ingat ka mo. Ingat. Okay. Yan mga tugangan sa tuyang bisita ngunyan. Si Jack Cerezo and Famila Cerezo nakapurot po nin dakulang kantidad. Actually, dakulang kantidad ning kwarta ini. Ha? Dakulang kantidad din kwarta na kung medyo kulang, bilib ako sa magagum na hindi, depig interesan ninda. Dakulang po ang kantidad kang kwarta eh. Nayaon pong turnover, hindi po sa DCGB. Bueno, mga tugang, mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning sa programa niya tong Morning Hirit. Sabado ngunyan, di po malingaw na magsimba. May nalingawan ako, Ronald. Okay na ako, ano? Okay na ako. Salamat! Goodbye, mga tugang, I love you all. Ini po si Henry M. sa programang Pinky on Mo, Baby. Ngunyan, tabing paghahapon sa DCGB. Mabalik kami duman sa Kwan, mabalik ako duman sa, yung pa duman sa samuyang coverage team sa, yung pa duman sa coverage team sa Legazpi City Convention Center. Dahil patapos na tatapos, mga tugang ang samuya, tabing pinagatinitira na Congress. Duman tabi sa Expo Center kang Legazpi. Thank you, goodbye, mabuhay. I love you all. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer